Load out, load out. Load out, load out. Gas moving in. I'm back, I'm back. Nice, very nice. Oh, shit. Movement. Enemy dropping into the AR. No, hindi ka talaga baka ni Rocco yan. Priming a teammate. Where's the sniper? Oh, what? Oh, we got our selfie. Nice, nice. No ammo. I have no ammo, guys. Drop headed your way. Animation. Enemy dropping into the AR. Gas in. Hey, I have ammo here. Oh. One dead. Oh, it's right here. First floor. He's right here. They're all done. Yeah. I'm alive. Where I go? Go back for my loadout. Contact. Pushing guys for the bus. Down the one here. 25 remaining. Down, down. Down again. Nice kill. Bullets, bullets. Target down. Ammo para. No ammo. No ammo. You're in the second floor. Nice. Movement. No ammo. Ang bala dyan ah. Baba. Ja, vamos lá, o Luís está lá. Watch the sky. Fucking asshole. Where you what? Ay na, malis pa mga gago eh. Oh shit. Boplos na kasama na natin itong mga Oh! Nag-snipe ako. umalis sila. Oo, nasa taas sila. Hostile momentum. Boplos yung mga
Gago yun. Ay, gano'n. Gago yung mga yun. Sa'yo ako magjo-join pre kasi yung mga Italiano umaalis kasi pag ganyan. Yung pangit Sige. kasama. Sige. Sa'yo ako sasali tal, sa'yo ako sasali. Yun. Yun. Umaalis kasi sila pag ganun. Ganun pangit sa mga yun. Server. Wala akong bala kanina. Dami ko sana madadali doon. Agaw rin. Puro ay namamatay ako Walang palagi bala pag eh. kuha ko ng baril ko sa sa baba. Sa loob. Kinukuha ko Nakabang na kasi, sila eh. binabalikan ko kasi yung baril ko eh. Oo nga. Ako kinuha yung sa akin nung kasama natin. Nagkakamp lang siya dun sa may ano. Per, Sulok. dun sa taas. Oo nga. Ako kinuha yung sa akin. Nandun lang siya. Wala naman siyang bala. Nagkakamp lang siya dun sa may ano. Per, Sulok. Angus Jung. And Jojo. Angus Jung, Jojo 21. Yes. Sa may ano. Sulok. Angus Jung. And Jojo. Angus Jung, Jojo 21. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Ay, shot. Revenge. Enough practice. Time for the real thing. Revenge of the Fallen. Living in the dark in the rest of my life. Say yes, say yes. Okay. Mark a drop point for your team. Good morning, guys. Oh, Avoid the gap. Get to the safe zone. where you going? Where? Hostile dropping into the area. Watch the sky. Where? Okay. Purple? Purple. Purple. Yeah, get that. Purple haze. The purple rain. Purple rain. Purple rain. Purple rain. Purple rain. Oh. Nabuhay na dito ah. Nobody in here. Quiet, Malinis, quiet. malinis. Being tracked by an enemy Very team. Stay quiet. sharp. Nice one. Yeah. Spotted some cash. We got enough for loadout. Put it together. We got Let's loadout. go. Cash. I have matter to buy. Okay. How's that enough? Yeah. Copying money. Plunder cash here. They're coming. Loadout drop heading your way. Motherfucker.
ammunition. There's ammunition here, right? Ammo. In this area? Yeah. Yeah. Here. Ground floor. Oh, right here. Tagging supplies. Okay, now let them come. Let them come. It's going to be their biggest mistake if they come. Enemy UAV overhead. Losing ground. Gas mask here. Threat. 25 remaining. There's nobody by the tent. Hostile. There's an enemy here. Okay. Waypoint marked. Move. Down. Nice. Down one. Roger that. Contact! Moving. Enemies in the area! There's a Enemy vehicle. UAV overhead. Wow. They have loadout too, huh? How did you guys go They have upstairs? loadout. They have loadout. Loadout drop inbound. There's stairs right here. Oh, okay. Hostile operator. Thanks. Yep. Ooh, Wow, nice one. Inbound. Are they shooting from the tower? No. Here. There they are. purple? Yeah. They're there. Here. Thanks for that. Be careful. Oh, there's a sniper here. At the tower. I've got you! In the Let's tower, change May spot. sa tower. Nandito siya sa tower. Here, the tower. Wow! I've got you! Gotta stop. What the fuck? Where's it coming from? I don't think it's just... Oh, that's Oh, probably way. Oh, There they are. They have me sighted. No! That was bad. That was. we didn't know where it's coming from. GG. Guys, Tayo na nasa ano pala. Kaya pala puro patay tayo. ang ina No? nandun pala yun. Nasa kaliwa yata. Kaliwa. Kaliwa natin? Oo, nandun siya. Naka-team wipe yun ah. Ate mo yun? Hindi natin Pinsan? siya napansin, pre. Insan. Pinsan yun po. Pinsan pala yun eh. Alam niya, napinsan tayo doon. Oo, napinsan tayo. Swerte nun ah. Oo, ha? Si White tayo, ha? Timas Pinsan White. yun, nakatibay. Timas. Team White. Swerte nun ah. Team White. White check. White check. Galing naman yan, na-champion tayo doon. Lupit eh. Ano nga? Lupit eh, no? Nadali tayo lahat doon.
Yun, naka-live na. Gising na mga lods. Gising na mga lods. Sige. At patulog na. Matulog na. Na po. At patulog na. Ito na po. Oy. Thank you. Idol Lodi. Idol Lodi. Idol Lodi Rolly. Yes. Lodi. Rock and roll. Pinsan, na-wipe mo kami ha. Na-wipe kami, Na-wipe. pinsan. Kaka-wipe lang kami ni Pinsan. Pinsan. Walang iya si pinsan. Purple rain. Harapan. Ba, matagal na yung ano ngayon ah. Paghintay ng kalaban ah. Gusto ko ng laptop na ano, pang game eh. Wala ka ba? Wala. Tagal na akong ano. Hindi ang tagal na akong walang laptop. Bil ka ng pang laptop mo yung Asus. Meron ka ba? Asus ROG? Ano ba yun sa'yo? Oo. Yung ang tinitinan ko eh, Asus eh. Oo, Asus. Zenbook mga hindi ba? Gusto ko at least 16 gigabytes. Oh, 16 gigabytes. Tapos Ryzen 7 na. Yung gusto ko Ryzen din. Oo. Ayoko ng Intel. Oh, wala lang idol. Wala tayong kalaban. I-back ko. Try ko. Si Macho naglalaro. May kasama May mga siguro. bago. May mga bago na naman ano. Yung Zena. Anong bago? Pa-helmet na. Ay, yung operator? Oo, may helmet. Zena skin. Road Rage. Puta, parang nakamotor. Pero ang Oo ganda nga eh. ng barrel loads. Uy, may ano siya? Niya? May tiger, leopard pala siya. Snow leopard. Yun yung pang ano niya. Oo, tignan mo yung baril niya. Ang ganda. Yung skin. Epe Oo nga, pa. no? Parang pang cyberpunk eh. Pero ang ganda ng baril. Ang ganda ng kulay. Gusto ko yung kulay ah. Cyberpunk nga yung team niya. Oo. Oo, no? Nakita mo? Kaya yung tawag din sa skin niya, Cyber Queen. Cyber Queen. Zena, Ay, emblem Code pala, Blood. emblem. Talo Lakers kagabi. Anak ng pete. Si Davis yan. Check your gear and Pag weapons. nawala si Place Davis, safe tol, deployment. na-pete. Na-injured pa si Davis. Davis. Sabi nila one game eh. Out for one game eh. Sana eh. Yabang, ang yabang ni Booker na yan. Putang, nayabangan ako doon. Buti. Kay Booker, ang yabang ko. Meron nga eh. Meron siyang kayabangan din. Mayabang tol, mayabang. Ayoko siya, mayabang masyado. Si Chris Paul ayos lang eh. No? Oo. Booker, mayabang talaga. Enough practice. Time for the real thing. Let's go!
Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. What Be the? advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Ah, okay. Let's go! Let's go. Go, boy. Hostile dropping into the area. What? Your primary objective is to kill them all. What happened, brother? Bounty target is up. Let's get it done. They're targeting. Grenade out! Oh shit. May kalaman dito, Jeff. Ah, what the fuck? May kalaban sa Alright, taas. second floor? I got Third sniped. floor? Where is he? Where is he? What's your fire? Enemy team is tracking your position. There's killing to be done. Man, now you saw him. No. Great job. It's not Alright, here. let me cook you some. You're not here. Oh, thank you, bro. Thank you. More plates here. More bet. You get load up. There's more plate over here. Let's get load out, guys. Let's get load out. Yeah, get that load out. Let's. Okay, let's Yeah, go. come on. Let's buy. Someone shooting at us. Yeah. I think it's from the chopper. Rocky system deployed. Here and dropping my money. Oh, where's the Coming. buy station? Drop the money. I need more money, guys. Loadout drop inbound. Okay. Buy munition box. Okay. Yeah, I have it. I have a ammunition box over here. Closing in. Yeah, fuck that nigga. Kill that motherfucker. Asshole. Got you. Contract time expired. Not Let's go. On the roof. supply They're here. This building. You evaded the enemy trackers. Good work. I have extra ammo, okay? Roger that. Loadout drop inbound. Next objective location. Contract complete. All supply boxes located. You guys wanna buy which one? Okay. I'll buy UAV. Oh no, precision airstrike. Just extra money. 25 are still active in the AO. Plunder cash here. Friendly UAV overhead. This way. Moving. Bye. Let's go there. Bye. Armor box. Hey, do you need armor? Yeah. Let's go. There's someone there. Here. Yeah, there's someone there. Moving.
Broke armor. Down. He's down. Nice. There's a Sacho here. Sacho. Okay. Friendly UAV overhead. There's someone there. Come on. Located a bounty contract. It's by the roof. Hostiles dropping into the area. Watch the sky. He's down. There's someone here. Oh, they're dropping. Target marked. Send it. Target 3-1, nice job. Stack inbound. I got two. I killed two. Nice. Shot missed. Very nice. I think that's their loadout. Yeah. This one. Enemy UAV overhead. Oh, there's someone. Moving. Orange pin. There's someone in there. Allied cluster strike inbound. Hostile RCXD in your AO. What? It's in the orange pin. Nice one. What? It's in the orange pin. Cluster strike. Going back for my loadout. Nice. Very nice. Strike inbound. Indeed. By airstrike. Above here. Yeah. Target marked. Send it. Hostile dropping into the area. What? How did you get It's raining. I down one. Coming from headquarters. Be careful. Let them come. Oh, we got the circle. We got the circle. They're coming here. There. Oh my god. We have the right thing. Oh, they're all here. Nice one there. Oh no, Gee. don't die. He's here. No. Oh, They're trying to Nice get one. a spot.
Oh, did we all die? Nice, nice. Nice, Score nice. set. Nice one. Fine. Let's go. There's a lot of money down. Be careful, be careful. Come on, okay? Broke shield. Be careful, be careful. Be careful, be careful. Okay. Stay there, man. Let them fight. 6 more people. Yeah. They're coming. You got the circle, you got the circle. Whoa! They're coming. Ooh. Nice one, nice one. Nice game, nice game. GG. GG. Nice one. We'll be back to finish the job. Muntikan yan ah. Yeah. Namatay ako. Naluto na ako. Meron na! Oh my god. I think it's because we were trying to search for one single player, and sometimes it's just a bitch. I know, right? Low, low, low. My check, my check. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. My check, check. Right here. Yes, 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 yes. Yes. Yes, yeah. Got Yo. water, got food. Yeah, Yes. yeah, Go, go. yeah. Yo. Namatay kasi yung dalawa kanina. Okay. I wanted to shoot me myself. Okay. I'm coming right behind you. Yes, yeah. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Hostile dropping into the area. Watch the skies. I need to somebody to heal. Somebody. Let's go, boys. What? What do you mean? Go. Go. What? Let's go. Let's go. Let's go. Oh. Let's go. Yeah, yeah, yeah. We go. Drop point for your team. Okay. You'll lead 'em in. Let's go. Let's go. Body armor here. Objective is to eliminate the bounty target. Be advised, enemy team is tracking your location. Assault Oh, I'm the most wanted. I'm good, boy. I'm good, I'm good, I'm good. That's it. Okay, guys. Oh, Bundy. Yeah.
There's a satchel here. Body armor here. Come on, come on. It's the most hunted. Most hunted. I'm the one. Most hunted. Oh. Be advised, friendly enemies in the area. Enemy UAV overhead. Oh, they got loadout here, huh? What the fuck? They are my threat. Got movement. Got movement. Copy, copy. Never mind. Reload. They're in the rooftop. Enemy UAV overhead. You evaded the enemy track. Good work. Gas closing in. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Oh, wrong way. Wait, this is. Oh, goodness. Oh shit. No! Oh, I'm surprised when I It's the slowest reload. I need Load up, somebody load to up. heal me cause I'm dead. I'm hit. I'm hit. Ah! Gas is moving in. New safe zone located. Load out, load out. Let's go loadout, guys. Ooh, let's go load out. Enemy soldier incoming. Enemy soldiers coming. Enemies in the area. Where? Got you. Are you Got kidding you. me? Of course. Golden PKM, bro. Golden PKM. Wow. Oh, my lords, how kid. Back stronger next Yeah! Ubusan ng bala. Yeah! Ubusan ng bala, lords. Uy, naubos din tayo. Naubos tayo, Lods. Naubos. Wala tayong matinong nakakasama. Meron ba naka-online? Check na. Tara na, ano? Sino ba yan? Sino yan tayo? Si Macho. Ay, hindi si... si ano to? Si... Kalimutan ko na. Boy Tago. Sirit na, sirit na. Ah, si Boy Tago. O, si Boy Tago. Wala, naka-offline. Nasa stream lang. Pero naka-offline Ah, siya. nasa stream lang. Tara, boy!
Si Machu, try kong invite pag gusto niya. Oo nga, oo nga, oo nga. Kulo ka na kaya. No, Carla, l'hai aperto di nuovo. Baho. Devi aprire quello. Yeah, Bonel. Enemy soldier incoming. Hold it for deployment. Yeah, Bonel. Yeah, Bonel. Sige Lods. Marami pang oras yan. Maraming oras ang Warzone. Sino yan? Si Boy Tago. Oy, daily. Tara na, parang daily. Daily? Oo. Nandiyan ba siya? Nag-like ko. Ay, nag-like ba? Hindi ko napansin. Nasa kusina ako. Parang daily. Tara na. Daily flight. Let's go, daily flight. Let's go, baby. Playtime's over. Yeah, let's go. Let's go! Chevy Silverado. Oh, nagre-review ba? Nag-i-study daw siya, no? Deberage. Kaya ni-study yung mga loadout. Kung anong attachment ang nararapat. Ya una epic candy. Ya una epic candy. yeah. Do you speak Spanish? Poquito. No. Poquito Let's Spanish. go. Silvin, no voy a poder jugar, Poquito dinero. Mucho trabajo. Voy a seguir. Gas is closing. Estoy con ¿Por qué? Estoy con Hey, let's go. enfermo. Poquito dinero, mucho trabajo. ¿No te vas a salir o vas a jugar este ya? Bounty target is Un ratito, Habla que lo español. cuide. Ahorita voy a venir. Targets are up. Habla español, bro. Poquito. Poquito dinero para comprar. Laura. Para comprar. No dinero para comprar. Para loadout. Para lodo. Para kusina. Alright. Let's go. Buenos días, there's one señor. Do you speak Spanish? No? Yeah. There's someone Poquito. here. There's someone here. Okay, though. Yeah. Where? Buenos días. Enemy spotted. Beverage. Go. Enemy. There's Go. some enemy. Let's go. Oh, sí, sí. Enemigo. Buenos días, señorita. Oh, loadout. They got loadout, you guys. Oh, there's someone here. Someone here. Wow. Italianohin mo naman, Carla. They got loadout. Oh, no. Italianohin mo daw.
Carlisle. Oh, Halos parehas, di ba? Espanyol saka Italian. meron konti. Kaparehas, so. Pero, madalang. Konti lang, pero hindi naman parehas na parehas. Parang Buenos Dias, parang parehas din, di ba? Buenos Dias, Paquito Diaz, sabi ko. Paquito Diaz. Diaz, Romy Diaz, Eddie Garcia. Fernando po. Fernando Po Jr. Lito Lapid. Nasaan na ba't di ko nakikita yung mga comments sa'yo? Nasa Facebook. Wala ba? Oo nga, nakikita ko. Baka delayed sa'yo. Nakikita ko Hindi lang ba yung delayed? mga Nag-comment si si Ito na. Boy Tago, Ito na. si Daily Flight. si Boy Tago si Howell. Oh. Total yung minimo kaplan. Va bene, amico. Buti hindi ko sila inilokano eh. Ilokano. Daily ngayon na. Ganun din yung pre. Eh, pag-aaralan niyo muna yung mga loadout, yung mga attachments. Kung anong maganda. Review muna, review. Tara na, boy. Boy Tago, punta ka na dito. Vieni qua, amico mio. Dai, giochiamo. Rambo na yan, Rambo. Rambo. Jurassic Park? Yeah, sikat. Yan eh, Vamonos, senyor. compadres. Yes, compadre. Comadre. Chupo mi pito. Chupa mi pito. Gracias. Tu papi Muñaño. Battle Royale. Papi Muñaño. Bluepin. Let's go. Yeah, blue Si. Go. Siya, senyor. Azul. Sí, señor. Marimar. My Oh friend. shit, it's hot. Constantito soy. My friend. Oh, Mis abuelos crecí. Pinolindo Calidumar. pare natin. Marimar. There's two. Okay. Wait for me. Waiting Lupit mo yung Italian siya eh. Howell eh. I'm down. Ah, fuck. Okay. I think we need to go, guys. Big party. Enemies in the area. Change spot. Yeah, I think second spot. We ain't gonna win over there. Oh, airstrike. Oh, Time for an airstrike. Target marked. Send it. kill one. Yeah. We're gonna have to go somewhere else. You're the last one of you to finish the job. Don't die, Jer. I'm gonna hide Jer, for now. Camp. Nice one. Shotgun here. It's- Launcher here. Right. Can get the Scavenger. scavenger. Need this. Yeah, Get stop, money stop. for loadout. Enemy team is hunting you. Stay alert. Oh yeah, we got almost have. Pick up. I think we have enough. Or loadout. Gas is inbound. Oh shit. Someone Yeah, we better do have enough.
There's someone by the buy station. Enemy UAV overhead. What happened? Yeah, he's left. He left. Here. Coming. Oh shit. Where you Hey, at? put me down, damn it. Where you at? On the roof. Oh shit. How do I get there? Damn, I don't know this map. 25 remaining. They're coming, He's in They're coming, he's in that house they're right coming. next to the buy not headquarters, but you know the other one. Got him. Very nice. Oh, sniper there. From the tower? The rooftop. Behind us. Fuck, I got put down again. Enemy overhead. Oh, They got loadout. Right there, I'm boosting. Yeah, pull him. I've got you. I just downed the other one. Nice. I'm safe. He's not dead yet. They're coming. Closing in. Relocating. Hold on. Just plating up right now. No. Still standing. I didn't have the place. He's got a loadout. He's got his loadout. Shout out, Dexter. Idol Oh, Lodi. Lods, tara na. Tara na, Lods. Tara na, Lods. Tara na, Lods. Tara na, Lods. Kabuhat. Buat Lods, tara na, Lods. Shout out. Tara na, tol. Tara. Na. Shoutout po kay Dexter Prudencio, aka Santino. Magmamakaawa kami. Samahan niyo na kami, kaming mahihina. Kaming mga mahihina. Sino yun? Yaga Pluto. Sino yan? Sino yan? You hablo Espanyol. Susunod na ka-teammate nyo, Yaga Pluto. Sino yun? Hindi ka alam. Hindi ko kilala yun eh. Sino yun? Streamer? Streamer yata eh. Si. Alam kong Pluto si... taga Pluto. Alien. Alam ko planeta yun eh, tol. Oo nga eh. Alien yun eh. Pag ganun eh. Yun, sabi niya pala, taga Pluto. Typo. Baka taga ibang planeta pa Iba-iba yun. kang lahi. Oo nga eh. Iba-iba yung mga lingwahe namin eh. Iba-iba nga po. Hindi. Hindi pa ako nag-Ilokano. Wala pang Ilokano. Hindi pa ako Wala pang Ilokano yan. Akal nga boto. Yaga Pluto na. Akal nga utobs. Ano yan? Pio Tardi? Bene, Senyor Carlyle. Marunong si Boy. Nakakaintindi ng Italiano si Boy. Boy Tago. Later on. Buonasera, amico. Sino yan? Yung si Dexter. Sabi niya, Pio Tardi. Later on. Later. Maglaro Later kami. on. Merong translator yung Facebook. Più tardi. Later nga yun. Translate ka dito. Ito naman Baka yung kumukulo na dito. yung soldi prima di ogni Soldi. alta cosa. Money before anything else.
Yun. Money before anything else. Trabaho muna bago Warzone. Yung isa naman, Benny Senior Carlisle. Senior Carlisle. Senior talaga, ha? Ginawa mo na akong veteran sa Chicago. Paltugam amin yan. Kami napapaltugan, Boy Tago. Hindi ko sila napapaltugan eh. Papaltugan na yan. Kami napapaltugan eh. Nati-team wipe eh. Santino, tara na, Santino. Kailangan namin ng magbuhat. Oo. Oh, yun oh. May bagong Italiano. Mensahe. Italiano. Anong yan? Gusto ang Cora Mangiando. Naks naman, tol. Puta nga, kumakain ka pa. Still Italiano eating. ka, tol, ha? Still eating. Italiano ka, tol, ha? Italiano ka, ha? Ang Cora Mangiando. Buon appetito, amico mio. Comida. Para bueno. Para buenos. Iba ko kaya to. Ang tagal na kanina pa. Ay, yata tayong kalaro ah. Try nga natin ng VR naman. Para Ay, nagtatanong si Macho. Try ka nga. Message, dalawa kami. Dalawa kami, Lods. Mangyari tuti. Ano yan? Translate. Eating everyone. Uy, nawala si Bossing. Eating everyone. Nawala si Idol. Wala. Hindi pwedeng may translate yan Walang translator. Hindi gumana. Nawala, Lods. Binak Wala mo. ka? Binak ko pala yan. Sagaling nga, Lods. Ayusin ko nga lang yung baril ko. Sige. Ayos ako ng baril dito. Sa to. Sige, Lods. Hero ko mga yan. Pepar na lang kaya ako dito. Musika. Musika. Uy, Musika. Icon Ito. TV. Mabuhat. Oo, Icon. Kanina pa kami naghihintay ng mabubuhat. Sino kaya? Icon TV, welcome to the stream. Oo, Icon TV. Thank you for the like. Thank you for the 500 stars. 500 stars. Yeah. Iba yan si Icon. Sana all Sana we. Sana we. Sana we. Nagbubuhat daw sa work eh. Sana. Ayos yan. Work muna bago Warzone. Oo, nandyan lang naman yan. Ako day off ko ngayon eh. Day off mo ngayon, Tal? Day off ko rito. Dito ako sa bahay nagtatrabaho. Smart working ba kayo? Memorial Day? Memorial Day. Okay.
Sanadu. Sanadu asu. Memorial Day. Happy Memorial Day. Sana all my day off. Holiday ngayon. Holiday namin. Double pay. Holiday na yan. Okay na. Okay na. Double pay yan. Okay na? Okay na? Oh, sige, sige. Kaya natin si ano, Sino? Si Macho. Si Ikong wala pa raw siya. Kagabi hanggang second lang tayo. Buti pa kayo nakapag second eh. Kami negative 1. Sumobra yun. Sumobra eh. Sumobra eh. Kahit hindi holiday, wala ka pasok. Meron loads, pumapasok ako dito Kahit ano. sa bahay. Pumapasok ako dito sa bahay. Alam na dis. Kapaso, etris mo. Do you have a mic? Oh, nag-iba. Slayer, do you have a mic? Get yourself a proper warm-up. We'll be deploying soon. Yeah. Slayer, what up? Where you from? You have a mic? Kapaso? Hello? Hello? Yeah, what's up? What's up? Yo, what up? What up? Yo, what's up? What's up, Let's man? do this. Let's get a dub. Hostiles dropping into the area. Watch the skies. Let's get the dub. Kuha tayo ng palapate. Let's go, boy. We are the Avengers. Uy, ito pala yan eh. Just me, man. Just me. Just you, it's just you. Nag-mars na yan. Pluto, Pluto. Warm-up's done. Time to kick this off. Alright. Let's go. Let's go. Where do you guys want to drop? Don't matter to me. How about you, Carlisle? Anywhere, my friend. Royale. Anywhere? Oh, Battle Royale. It's Battle Royale. Yeah, here it is. Closing in I thought it was Rebirth. Okay, let's go, let's go. Our warm-up is done, so we can win this. Okay. Oh, sorry, I forgot to pin. Okay, let's go then. Let's go. Walang contract pala dito. Clear to engage all targets. Let's kill the motherfuckers. Enemy Yeah, team go. is tracking your position. Wow. What? One. Slayer. Hey, that bounty's coming from this way. Moving position. The southwest. Okay. Alright, coming.
Let's hunt the hunter. Are you at the rooftop? I'm not right now. No. Ang malakasan ng Inglesan. Yeah. Whoever is the strongest Englisher. Enemy UAV overhead. Oh, they got UAV guys, huh? They got UAV. It's gonna be a nosebleed. I'm moving back towards the train station. Okay. Roger that. I think I'm nosebleeding or something. We got loading money. You guys meet me here? Let's go. Oh shit! Cluster strike. Yeah. Nope. I'm just going to the train station. Hold it so they can't push us. They're pushing us, okay? Yeah. Hold on. I'm gonna drop my cash right here. Yeah, drop it. So I can buy a loadout. No matter what. Oh, They're coming. you didn't drop your money. You drop yours. It's right there. Hell yeah. They're coming, they're coming. Let's go, guys. Go, Blue, get a loadout. Blue, get a loadout. Blue, get a loadout. Throw it this way. I'll go with you. I'll go with you. Cover California. This way to help. I will go wherever you wanna go. I'll drop the loadout here, my friend, okay? Okay. Oh, They're coming. they're in fire station. No, we're good. Yeah, we're good. Get your loadout. Oh what? I got the wrong one. Shit. Then we will push them. I'm a sniper now. They're on the I'm gonna try to snipe one of them from here. Ginaba yung sarili eh. Barbecue tastes better with Gas is inbound. Saan ba? Where's the Here. sniper? Show yourself. Show yourself. Show yourself. Show yourself. Ping. Oh, they're coming there. Where at? Where are they coming from? Oh, Right here. down them. Down. Target down. I They're got one. everywhere. We got him. Nice. Nice Very one. Very nice indeed. They were bad. Team wipe, huh? Nice. Nice one. Nice one. Mine planted. Enemy UAV overhead. Mine planted. So what's the plan? I think they're not in the fire station anymore. Air station? No, I think they're gone. They're here. They're here. They are the rooftop. Yeah, I saw him. Okay, ito, Bruce Willis. Oh, cluster strike. I use cluster, huh? Cluster. Enemy UAV overhead. Someone spot a Lodi over here. Almost got the loadout. Yeah.
I got the wrong loadout. I got the wrong loadout. Come on, come on. Nice. Nice one. Ooh. You're on fire, my friend. Enemy UAV What? overhead. Oh, they got the car. Enemy soldier incoming. Friendly Someone just UAV dropped overhead. in here. Where, Jet? In. Moving. Was that you? Was that you? No, it wasn't me. We got a UAV up. They're on the buy. They're on the buy. They're on the buy. Hacker? Yeah, you're on the buy station, buy station, buy station, buy station. They're right here. Moving. Coming. Coming to the rescue. No, they're not over by me. They're over by blue. They're on green mark. Oh shit. Loadout drop headed your way. Are they in the rooftop, Carla? They're No, in no, those no, no. buildings. On green mark. On They're green on the mark. building. On green mark, green mark, Okay. green mark. Gas is moving in. New You're safe gonna zone die located. anyways. That's where they were on UAV. Yeah. Oh, they're right there. Contact. Did you see them? Did you see them? Yeah. They're going left. They're pushing left. Nice one. What? I suck. One here. Movement. Moving out. Gas. Watch out for the gas. There's one down over there. There's one down by fire right here. The other one's pushing. Good Nice. shit. Wipe. Yeah. Wipe. Gonna go get their money. Enemy UAV overhead. I'm Martin Luther King. I'm the great Luther. Let's get this vehicle and go. Yeah. We can get our loadout, okay? Fuck. I'll drive. Come on. Come on, chameleon. Bakar ka daw, Carolelo. Load out. Are we gonna get a ghost or Ghost. UAV? I mean, we can. I'm not that worried about it. You can get glowed. I'm gonna buy UAV then. Request recon flyover. UAV entering the AO. There's someone here. I'm being marked. So where are we going? I'm going after these guys. Oh, okay, let's push them, okay. Jer, come on. Yeah. I'm gonna get this building. Oh, selfie. Selfie race. Enemies in the area. There's a car, okay? Yeah, it's behind you guys.
Oh, what? Yes, sorry. Nice one. No. You're good, you're good. I got stuff, bro. Very nice. I'm gonna get the bounty. Okay. Where is it? Oh, shit. Does anyone need this? Bounty target has been marked. Kill him. Move it. Oh, they're good, huh? They're good, they're good. What? Come here. Oh, parcel. Parcel. Precision airstrike. Take cover. Enemy soldier incoming. They're back up there. Yeah. Move it. Enemy UAV overhead. Oh. Enemy UAV overhead. Send it. Ah, They're wrong all spot. around, huh? 3-1, good copy. Strike inbound. You guys got people right next to you. UAV No. Oh my god. Yeah, I have self-revive. Okay? He's down right there. That guy's down. Yeah, it's dead. Friendly UAV overhead. Okay, the other guy died too. Nice one. UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Enemy UAV overhead. Fire sales done. Prices are back to normal. Request recon flyover. UAV An airstrike over here. Are they still there on top of the building? No, they're in the plane. Oh, Lord's injured. Injured Be si advised, friendly precision. Gas is Lebron. moving. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Get to the safe zone. We're out of time. Scrub the contract. I'm pushing up. Okay. Come on, let's follow him. Come on. So one of you guys want to go grab you that? Contract here. Okay. I'll get that. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Oh, Lord's injured si ano. Going here. Moving out. Pero one game lang yata Okay. injured eh. Si ano eh. Uy! Don't worry about me. You break your legs? Here, I'll come get you.
Yeah. It's a Still, you're gonna be okay. parachute made in China. Made in China. Parachute made in China. Mark the target. Target marked. Send it. Copy, copy. Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Impact, no joy. Airstrike wasted. Wasted. Gas is closing in. Relocating the safe zone. There's the bounty, yeah? It's gonna get Yeah, the they're in the south. ATV. Let's just push it. Let's push it. Let's push it. Target right here. He's in the bathroom. He's in the shower. No. Yeah. Gotta be here. One in the downstairs. Downstairs. What? They got us. Survival. They got us. Made in China, Lods. Made in China. This is the Gulag. Survive and you can redeploy. Fight start. We still have all our gulags. These wankers are proper cheering. And if you find something to float, feel free to give them back. We can still win this. You can get this. You can get this. No. Descending in a mark. Umalis na siya, oh. Parang ano yung pre? Akar ba yun? Yung kasama Ilang natin. kills yun? Ilang Oo, kills tol. niya? 10 kills na siya. Ang lalayo na mag-kill eh. Oh shit. Sabi nga ni ano, Akar eh. Ni Akin nga tol, akin nga. Icon. Akin yung kasama natin. Hindi ko masyadong nakikita Hindi yung mo laro niya eh. napansin yung... Malayo Hindi ako mo sa kanya. mapapansin galaw niya. Sinusundan ko nga eh. Hindi ko nasusundan. Hacker tol, hacker siya. Go sort this fuck. Hindi naman tayo panalo. Nakawalak lang siya, nakawalak siya pre. If your team has the cash, Hindi they pa tayo wala panalo. oh. Nakawalak siya eh. Hindi mo napansin pala dyan. Hindi. Hindi ko siya ano, malayo ako sa kanya palagi. Kasunod ko siya pre eh. Hindi pa niya napatay yun. Nakita ko nga siya. Yung pinos natin. Ang dami niyang na... Hindi, alam niyang nasa banyo kasi kanina. Nadali lang siya, nadali siya. Dalawa kasi siya eh. Nadali siya lang. May ano siya eh. Ano ba yung tawag niyan? Parang harness na ano, gamit. Oo. Uy, malit na lang yung circle ah. Hacker yan tol. Ano yun? Cheater yung ano natin, kasama natin. Hindi pa Akala ko tayo. napapansin mo, Jerry. Ayaw ko lang sabihin sa'yo kanina eh. Hindi. Napansin ko na siya eh. sharp out there. Puro kasi ako Ikaw, kanta malis ka kanina agad. eh. Puro ako ano eh. Panalunin mo na yan, Lods. Kaya na yan, kaya. Okay, Lord. Camping na lang. Buti walang bumabaril sa'yo dyan. Gitna. Hacker, ano din ako tol? Camper Hinampas. naman ako, camper. Sinampas Camper ka tol. ng dalawang champola. Champola pala yun. Tawag doon. Champola ba? Ayan na, may kukuha.
Chocolate pala yan. Champola. Sige. Baka champurado. Oh, champurado. Champurado. Hindi mo pala napansin yun, Jer? Hindi, Lods. Wala. Hindi ko siya masyadong ano. Parang may sarili akong mundo kanina eh. Nung kanina lang, nung loadout tayo. Nahulog pa siya eh. Sabi niya, I'm gonna drop my money. Sabi niya eh. Sinama pati yung sarili niya eh. Drinap niya eh. Dahil susugod kasi siya eh. Susugod kasi siya. Ayun. Panalo na yan. Tago-tago. Loadout nila to eh. Loadout. Ayun o, may buy sa buy station oh. Ayun o, may buy sa buy station oh. Yun. Nice. Nakapas. Nice. Lipat ka sa bahay. Ay. Nice. 9 targets remain standing. Sort them out. Pasok ka na, Flex. Dito ka, oh. Tangina, naubusan pa akong bala. Diyan ka tumambay sa mga ano ng bato. Wala akong simpo. Pasok ka ng konti sa circle lodge. Yan. Ah, papunta doon yung circle. Wala akong simpo. Oo nga eh. Yung pinatay mo, Lods. Wala ba? Kaya nga, wala na. Napapatayan pa sila eh. Baka manalo ka ba dyan, Lods? 3 na lang. One team, pre. Ayun. Hindi, 2 team na lang. 2 team. ...2v1. Wala akong simpo. Ikaw lang yung hinahanap eh. Huwag kang uubo. 2v1 pre. Oh! Ay, sayang na. Nagulat ako. Sayang ulit, no? Kung walang kasama, no? Oo nga eh. At saka wala ka rin plates eh. Kung walang kasama. Tangin. Kung walang kasama, no? No? Utang nyo na. Yari sa amin yung kasama nyo. Muntikan pa oh. Nagulat pa Hindi ako may eh. kasama nyo. Lugo na kasi yan. Lugo na. Lugi na eh. Muntikan na ng clutch yun ah. Kaya nga, wala alam na niya. Pre, pag siyempre, babarilin ko na siya eh. Naubos yung plates mo sa Kung unang ano, kalaban. ano nangyari yun, no? Kung Oo. ano yun. Tangin. Lubos pa yun, yari pa. Yung isa eh, nakatingin lang sa, ano? Kung saan yung baril eh. Kung saan yung tama ng baril eh. Yun. Pinitik lang. Oo nga, Lods. Pinitik lang eh. Sayang. Number 1 sa ano? Clutch game Nangyari pa by yung iba. Carlisle. Alam na eh, wala tayo pang shield po. Umalis pa kasi yung ano eh. Umalis yung isa eh. Hacker eh. Nakakiram po.
Umalis pa si hacker. Hindi mo nakikita, bawat pin niya lalayo. Sabi ko, tanga paano Hindi. nakikita? Hindi. Paano nakikita? Sabi ko, Siya lang nakakakita eh, no? alam niya, di ba? Sabi niya, nasa banyo. Ibang vision. Nasa banyo daw, sabi niya. Tangina. He's on the toilet, sabi niya. How did you see the enemy inside the toilet? Dat pala, nagpaturo tayo na, Lord. Oo nga eh. Show me Like, your hack lang yun siya. hacking technique. Hindi siya hindi siya nagpapalata masyado tol kanina. Eh, tahimik lang din eh. Tahimik lang kasi siya eh. Sabihin lang pag dyan na yung kalaban. Oo. Dapat pinatay na niya lahat eh. Di pa nag-take advantage eh. Nakita mo kanina? Team white ng team white pa rin. Kaya sabi ko tunog ng tunog, team white. Wala, hindi. Eh, yung alam ko lang na kalaban kanina, yung nasa fire station eh. Pero yung nasa train station, wala akong nakita. Oo, siya lang nakano din, di ba? Siya lang umubos doon eh. Sa train station, nakaisa lang ako doon. Yung ano lang, yung unang kalaban lang natin sa taas, yun ang yun, pero nung mga sumunod na kalaban, wala yung na. mga iba. Wala na. Yung mga iba. Kahit isa, wala akong nakita. Yun lang nasa fire station ang nakita ko. Kaya nga sabi ko, puta na, 10 kills na kaagad to. Oo nga eh. Sana all. Sana all. Sana oil, sana oil. Sana oil. China oil, China oil. Walang plates kasi. Oo, walang-wala ka na kanina. Isang pitik na lang eh. Isang pitik lang eh. Isang pitik na lang. Kung 1-on-1 ayos sana, di ako alam nung isa eh. 2v1 pa eh, no? 2v1 pa. Nakita niya ako eh. Saan ba ako namatay kanina sa... sa gulag. At saka saan? Sa gulag. Sa gulag. Kung nakabalik ka rin, Roger, no? Oo. Nice yun. Science na science. Science. Walang kalaban, pre. Walang kalaban pag ganito. Back ko na. Kanina pa yan ah. Buti napansin mo. Ayaw pa lumaro ni Lodi. Kayain ko na si Tol. Tara na. Kayain ko na si Dexter. Kuha lang ako ng tubig. Sige, Tol. Tol! Tara na, wala. Kailangan namin ng malakas, Tol. Sige, Tol. Okay, sige. Not a baby. Hey Google. Send in luce sala ingresso. Ok, accendo luce ingresso. Ay nang lumaban sa atin ah. Ni-report din yata tayo ah.
North US. Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Yun. Duo ba yan, tol? Duo tayo? Hindi, Lods. Trios. Nag-quit ba yung isa? Patri. What the heck? Nag-fit, tol. Oo. Ayaw mo Ulitin na natin. Tayo na lang dalawa. At duos na lang? Yeah. Tara. Oo, okay na yan, okay na yan. Busin natin mga yan. Paon na rin si ano, tol. Paon na din daw si Dexter, pre. Ayos. Ayos na. Very nice. Sasamahan na tayo. Na din daw si Dexter. Aga tayo bukas. Ayos. Bukas. Para na ng work. Very nice. Sasamahan na tayo. To reality na naman. Work na. Umaga na lang ako nakakalaro nito. Work. Dito, Hindi ka na maglalaro ng gabi. Wala na, pang gabi ang schedule eh. 2 ng hapon hanggang alas 10. Hindi, pero makakalaro ako pag yung pagdating yung, halimbawa. Yung kagaya ng kagabi. Dito. Oo. Halimbawa, yung kagabi kayo dyan. Yung gabi kayo dyan. Paon na din daw si Boy Tago mamaya eh. Sabi niya. Sige. Okay, nice. Dalawa na bubuhat sa atin. Yun na, si Boy Tago. Boy Tago. Daya, Miko. Ikaw na lang inihintay eh, para mag number 1 eh. 1 AM dito. 2 PM sa Pinas. So 2 PM sa Pinas eh, di... Oras ngayon. Hindi ko alam kung anong oras mo. Pilipinas ngayon eh. Gabi na yata eh. Ganun yung ano natin kanina, wall bang ang ano. Hindi ko nakikita eh. Wall bang to. Hindi ko kasi sinusundan. Malayo. Nakikita ko kasi yung galaw niya kasi. Paano ping ang layo, hindi ko man nakikita. Nandun nga mga kalaba. Sabi ko, pang nantibay nito ah. Tara, 12 hours pa, ano. Our kid ah. Huwag mamatay yun ah. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Halos baliktad yung oras ano. 2 PM, 1 AM. 1 AM, 2 PM sa kanila. Dito naman, alas 8 naman ng gabi. Alas 8 ng gabi. Dito, alas 11. Mag-11 na. 10 to 11. Nang umaga, no? Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Saan tayo? Closing in fast. Mag-recon gaming tayo, tol. Para Tara. Train tayo? tayo kayo Andun sa malayo. Recon sa tayo malayo, sa iba. Punahin natin, tol. Dito mo, tol. Sige. Ay, lang, pero ito na lang. marami dyan, tol. Yun na lang, yun yung nasa dulo. Sige. Okay. Sa dulo. Pag may pupunta, kunin natin itong... Scavenger? Hindi, itong recon doon. Sige. May pupunta.
May pupunta solo. Ano ka na Tetes? Pupunta sa scavenger yan. Ito na lang. Dito tayo. Yan dyan. Yung pinili mong isang lingkod. Ito mas malapit. Oh, Kasi nandito pupunta na lang yung kita. scavenger eh. Copy. Engage all targets. Setting Claymore. Designated yourself as a most Ba yun nakuha ko? Stay frosty. Tanginang yan. Pagkakuha ko ng baril Okay na eh. yan. Nadamay. Ingat ka lang dyan. Ang dami dyan. Ayaw mo sila. Papatayin natin lahat yan. Okay. Yan. Andyan lang yung mga kolokoy na yan. Yung baril kasi nasa tabi ng ng contract. Kaya yung nakuha mo. Oo. Ito yung Rico, no, mamaya. Yeah, mamatay din yung mga yan, maghahan sa akin. Tapos na pala dito. Tapos na dyan sa taas to. Naka ng tetik, naging shotgun pa to. Easy money. Oo nga Parang may kung tao. mabubuhay ako easy money. Tambay muna. Dyan muna tayo, Jer. Tambay muna tayo dyan, Jer. Tapusin lang natin. Uy, weapon rank pa ako. PPSH. PPSH. Radio. Enemy UAV overhead. Yan na sila. Para malitot eh. Yan Kaysa, wala tayong kapera-pera pa, ano? 3,800. Tapos si Kunti yung pera dito, ang no? dami ko nakuha. Ang dami ko nakuha ang box. Puro baril lang ang binigay. Oo eh. 800 nga lang din yung nakuha ko eh. Abay madamot. Marami dito. Meron dito sa blue eh. Ito. Nandyan sila. Sa blue yan. Alam ko nandyan sila eh. Meron dyan. Sigurado nandito Nandyan, sila sa nandyan sila. Nag-loot sila dito. Yan. Dyan din, yan. Disregard last. May nag-king din, no? Contact. Gas is inbound. Ayan, oh. Niloot nila yung dito, oh. Marks. Never mind. Try ko lang dito. Silipin 12 ko lang seconds dito. lang. 12 seconds. Okay, malapit na. Nakaraos din. Recon na tayo. You survived. Good job. Nice one. Ayun, may bala ko, Lord. Diba bala ko, ha? Loadout na tayo. Tangina, may nag-king, oh. Saan ba yung Recon? Kunin ko na yung Recon, ha? UAV overhead. Baka king na naman makuha ko. Watch for enemy. Enemy UAV overhead. Enemy UAV overhead. Proceed to the mark location and secure the area. Puta, Loadout mo. malapit pa sa kanila. Gusto mo loadout muna tayo. Oo. Loadout muna tayo, pre. Loadout muna. Dito na tayo, ha? Vendor here if Tara, you tara. need equipment. Para walang kalaban. Para Sana. ayos. Para ayos din. Safety. Para maprotektahan na nating mga sarili. Oo nga. Nice one. Ay! Ang tagal, ah. Yan yung bala. Tahimik.
Ha? Sugurin na natin yun. Secure. Secure na natin to. Ayun, parang ano eh. Close pala eh. Kinuwala lang yung recon. Ay ano kanina, scab dito eh, no mga to eh, no? Oh, yun yung alam ko pinag-agawan ng dalawang team eh. Uy. May box pa. Hindi sila masyado nag-load dito. May bumabaril doon, no? Pinabaril na yung chopper na yun. Prison? Sa prison? Pinabaril nila. Hindi nila makukuha yung ano, loot. Ano nila. Para secure natin mabilis doon. Para Open na pa open talaga eh, eh, no? Hindi Ibang sila kayo. pumunta pero hindi sila. Disregard last. Oh. Hindi yata sila pumasok dito. Hindi sila masyado nag. Objective accomplished. Alam ko pumasok yung mga yan eh. Wala tol. Hindi pa nilo to. Hindi nila nilo. Hindi pa? Ay hindi sila nagsimot. Hindi sila nagsimot. Wala tol. Nagkapatayan siguro kaya hindi nila na ano. Looted. Ay, looted na. Moving. Oo, looted na tol. Disregard last. Disregard last. Wala tol, looted mo. Magkapatayan to mga to kaya ano. Ang susunod natin, recon ulit. Ayun na, downtown. Oo, recon tayo ulit tol. Does anyone need Layo this? ng recon natin, yun lang. Tangina nga, downtown pa. Downtown pa yata o sa ano, sa may ilog. Tagina. Ayun o tol, ayun o. Heading this way. Ayun o. Saan? Tumatawid? Ito tol, tumatawid sila. Ay, nagtago na. Pusing ako tol, pusing lang ako. Sige. Ano lang ako dito. Musunod ako. Gas is inbound. Mark Oh, may loadout sa likod. Ghosted! Ito na, namamaril yung isa. Target down. Patay dyan, patay ko na dyan. Yung isa pa. Yung isa May pa isa pa. dyan, yung isa pa, may kasama siya tol ah. Basag tol. Di niya alam. Sige lang. Sige tol, patay mo na. Jer, patay mo na yan. Pinatay ka na. In-assassinate ko. Nice one! Hindi niya alam na. Bobo nun. Hindi niya alam. Kinain ng aso. Nag-focus kasi siya. Nag-focus sa akin eh. Ayos yan, nalito. Nice one, Jer. Nag-focus sa akin eh. Kaya yan, yari May ka. plates ka? Meron pa tol. Mamaya. Kinakain ko sa aso eh. Ito, meron din mga gamit to, Jer. Oh, meron sa taas din. Ano tong mga- Hindi niya alam. Hindi nga eh. Nakafocus siya sa'yo eh. Nasaan recon natin? Ayun. Oh, nasa taas yata ng building eh. Ayoko ito dito. Daming camper dito kasi. Oo. Ayoko rin dito. Ay, mali. Anyone need this? Disregard last. Does Saan yung anyone need recon this? natin? Ayun. Hindi pa tumakbo yun, umaban pa talaga yun. Safe zone. Watch for enemy. Parang hindi marunong din kasi naka-steady lang. Ito. Ito, tignan mo na kano. Meron akong shield. Full ka na ba? Full yun sa'yo? Uy, Full na. Gulat pa ako sa'yo. Meron tayong extra. May 5 ako. Gusto mo? Sige lang. Hindi. Okay lang. Take to Recon. the mark location. Gaming.
Sa downtown pa talaga, no? Oo, yan ang delikado. Nakakatakot to. Dami mong i-cover. Marami dyan. Duwas na, lang tol, naman may to sasakyan. Kaya natin yan. May sasakyan. Jer, reload out natin. Jer, ayaw mo mag-ghost muna? Pwede, tara na. Saan? Tara mag-ghost muna tayo, tol. Saan yan? Ay, saan? Sige, tara. Spotted a care Oo, yan. Kalimutan na natin yan, ha? Dahil sa dalawa. Kaya nga. Mag-ghost tayo para mas safety yan. Yung back pa, oh. O tayong sasakyan. Enemy UAV overhead. Ano yun? Ang na, pwede na pala tayong bumili rin, no? Ano na lang tayo? Bilhin na lang tayo Layo. siguro. Layo. Bili na lang tayo doon, sabay. Sabay? Here if you need a Oo. Wala Sige, na. dyan tayo. Yan, dyan. Baka mamatay pa tayo Ano, doon. wala nang kakap dyan? Kasi magkukross na tayo sa river mamaya eh. Kaya nga. Tignan mo yung kanina. Kailangan ko yung na lang ng lumipat. 400 eh. Ito na, akin na. Ito. Double check ko lang Hindi to. pa looted. Looted na yata. Wala nang mga ano. Idol. Iwan ko na dito, tol. Tapos maganda na Sige, tayo lads. ng... May extra tayong bala eh. Kaya Sige, okay sige. na eh. Roger that. Kaya pwede na tayong mag-safety pag ano eh. loadout drop inbound. Extra ang bala. Meron. Ay, hindi pala. Plates pala to. Oh, yun na lang bibiling ko. Sige, bala na lang, tol. Punta natin yung recon natin. Tara. Nakakatakot. Kaya nga. Ito pa pag nakasalubong pa natin itong mga to. Oh. Nakakatakit. Pag dito, no? Sa downtown eh, no? Ang hirap eh. Taas, Hirap dyan, taas at sa nakatago baba ka. eh. Gas inbound. Take zone relocation. Tangin na. Open pa ang putya. Looted, Jero. Looted eh, oh. Tagkina. Malapit pa talaga sa tall building ano. Oo, ang ina. May mga tao dyan eh. Oy, orange box. Titirahin ka pa ng helicopter ba? Titirahin ka ba dyan? Oo. Pag lumapit ka. Disregard last. Ito, 5 oh. Tara, tol. No, nakakuha ako Tara, ng tol. ano. Secure na natin, tol. Dahil tapusin lang natin to po. Tayo na. Kala ko ibang baril to. Gamit ka. Yun, nakaraos. Primary objective Ayos. accomplished. Recon intel secured. Tara, Jer. Pasok tayo, Jer. Dito? Tagkira, dito yan, oh. Pasok tayo dyan, pre. Gusto mong ano? Hina. Moving. Does anyone need this? Supply box ready for Yes, pickup. stop, tara. Pero pa oh. Ay, bangko pala to eh. Enemy UAV overhead. Next objective located. Ingat-ingat lang tayo. Ito mahirap dito eh. Diba, ano? Arms here. Ah, dito? Meron dyan, Jer. Ay, salpin natin, Jer. Pasok, Jer.
Nersan ko natin, pre. Objective located. Nasaan yung tinitira mo kanina? Umakyat sa ano, sa zipline. Sa building. Dito. Moving. Nasa taas siya. Sana yung nasa taas sa likod May natin? bumaril sa akin, Lods. Nandyan lang. Ah, baka yung nasa Gold taas ka ng na, building. puta. Yung sa orange. Dito. Moving. Delikado yung scab natin yan, ha? Oh, hindi na natin pilitin. Pag ano, pag Wag kaya na, lang. tol, wag na. Pag kaya lang. Nasa loob ka ba? Oo, sa loob. Pwede naman nating skip na yan eh. Tapos punta na tayo dito. Nag-zipline siya dito? Nag-zipline siya sa taas? Ah, may zipline dito eh. Sa may, yan ah. Soldier, disregard left. Ayan na nga. Umakyat siya. Yung kasama niyang pinatay ko, yung sumunod sa kanya. Kasi na-delay Ayun yung... o. Yun o. Tol, nandun nga sa taas, Tol. Nasa taas nga. Nasa taas nga, Tol. Sumisilip ba? Hindi. Na-detect ko lang siya sa sensor. Sa sensor. Nasa taas nga siya. Nasa taas nga. Kala ko kalaban. Hindi. Nasa taas siya, Tol. Closing in. Kung gusto mo, right na lang. Uy, may kalaman, Jer. May kalaman, Jer. Saan yun? Dito, Jer. Dito. Enemy UAV overhead. Sa likod? Mukhang babalikan niya itong ano. May bala doon, no? Bala, Jer. Oo, meron eh. Bala niya, no? Meron pang airstrike eh. Ay, UAV. Anyone need this? Ano, gapangin natin. Gusto mo? Check natin kung... Nandyan lang siya, oh. Ayan, oh. Nandyan siya, oh. Oh, yun oh. Ayun siya, Jer, oh. Down niya sa taas, Tol. Nice. Kunin ko yung bala niya, Jer. Kunin ko yung bala. Sige, lads. UAV entering the AO. Ay, nabuhay. Sige, Jer. Got gas moving in. Sige, pre. Sige, push mo, pre. Push natin. Ay, nagre-reload ako. Ayun. Safe zone. Nag-reload pa Patay ako mo. eh. Hindi ako napatay. Nice one. Body armor here. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Ang dami dito, oh. Ang dami doon. Ay, yung dala mo May plate tao sa box, di ba? hospital. Oh, ay, hindi. Bala na. Iniwan ko yung plate box. Gusto mo kunin? Iwanan ko na lang to, tapos kunin ko yung plate box. Sige, Tol. Ito. Dito sa may hospital, oh. Ayun, hospital, oh. Uy, No. Nakikialam na naman tong ano. Helicopter, Tol. natamaan ka? Oo, binabaril na. Meron sa hospital, ah. Kunin ko lang tong scab natin. Contract complete. All supply boxes located. Coming, Jer. Tol, meron dyan sa hospital, eh. Panigurado dito. Marami Magko-cross dito. yung mga yan. Mamamatay yung mga yan. Kabundok. Gusto mo kunin natin yan? Kabundok. Itong taas nito. Moving. Pwede din. Tara. Deployment is loading up. Ang tama. Fire. Gas is closing. Entering the safe zone. Ghosted, eh. May hagdanan. Sige, Tol. Ano ba yung hagdanan nito? Tuyakit ka, Tol. Yan. Hagdanan, Tol, dito. Yan. Ito. Headed your way. Sige.
Ay, sa kabila pala. Sa hospital yung ano. Ay, hindi. Oo. Uy, Anak ka ng Baba tayo, baba tayo. Likod ka, baba ka. Oh, tangin na naman. Marami sa building na to ha, marami sa building na yan. Lods, ang dami mong pera. oo nga na. Ito, hati tayo. Bili tayo, Lods, bili tayo ng ano. Okay na yan. Moving. Bili tayo, Buy Lods. station. Wala tayong buy station. Tayong pera, Lods. Kompleto pa naman tayo eh. May ano ka. Yung mga airstrike lang ang wala tayo eh. At saka ano. Oo nga, Selfie? airstrike sana. Airstrike ko sana itong sa bundok ko. Get to the safe zone. Nasa hospital Putang ko inang lang yan. ang kalaban ha. May dumadaan sa likod natin. Saan? Napatay ko. Hindi natin napasin yun. Pasok muna tayo, Jer. Tara. Buti nakaano ako. Natumingin ako sa likod. Yari sana tayo dyan. Bababa yung sa hospital kasi pre, bababa yung mga sa hospital. Saan yung gitna? Sa river nga yung gitna eh, no? Kaya nga eh. Enemy UAV overhead. Makukuha ba natin yung bounty na yan? Solid work so far. Saan ba yan? Puta na dami dun sa ano mark na blue. Sa blue, Yan sa na yung blue, gas. tingnan mo, dami dyan. Ayan na yung gas. Gilid-gilid na lang muna tayo dyan. Inbound. Marking Yan. new safe zone. Dito dyan. Ay, gilid walang tayo daanan dito to, dyan. walang daanan. Sige dyan. Ayun, Jero. Tutumba ko lang to, Jer. Sige, lads. I-snipe mo. Ayun na. Patay na. Wala tayong airstrike eh. Down yung setup na yun. Ayos. Ay, Ito, mali may tao yung dito. dinaanan ko. May tao dito, Tol. Tol, may tao dito sa container na to. Banatan natin to, Jer. Jer. Meron tao dyan, may tao dyan, Jer. Dalawa. Thermite down. Where the fuck? Down. Nice one. Patay. Uy, may kasabay tayo. Dinampasan ka lang, Lods. Ayos yan. Wait up, Lods. Oh, shoot. Putong ina. Learn from the loss. Failures are problem. May kasabay pala tayo sa likod natin. May kasabay tayo sa likod. Sayang. Captain. Captain yun ah. Top 10. Inilagpasan lang ako eh. Oh, yung dalawa. Ako lang ang ano eh. Ako yung tiniran eh. Sayang talaga. Number 1. Ilang ako, Lods. Sige lang, Inom lang ako.
Meron na, Lods? Inulit ko. Ay, inulit mo. Oo. Sabi niya. Dinanan tayo nung dalawang koloko. Nawalan ako ng granada. Dami natin pera eh. Ang dami nating pera. Naipon ng pera yan. Hindi na rin nila magagamit yun, yung mga kalaban. Wala na. Ang liit na yung circle eh. Maliit. Konti na lang bilihan. Yung tarang. This is a real B&H customer story. Fred Smith, fitness instructor and podcaster, started a new business during the pandemic. Fred, tell us your story. I was a fitness instructor. What is up, guys? Hammer here with another video for you. Today I'm going to show you guys how to set up your audio for your Go XLR or your Go XLR Mini. That's going to include setting your channels, assigning things to your faders, and setting up any microphone that you have to get the best possible sound. So as you probably already know, it's fairly simple to set up the Go XLR, but with a little help you can make it sound even better. It's going to be sounding professional, and it's honestly one of the best devices I've ever had. I'm extremely happy with my purchase. I love the Go XLR. I love my microphone now. Sarili lang yun eh. Anthony Davis. Sarili lang niya yun. Nagsarili siya. Anong ano niya? Oo nga eh. Masyado kasing mahaba yung yung paa eh. Ba ano? Ang ano niya eh. Parang ang ina ng mga legs niya. Si Davis. Dapat yun ang workout niya eh. Banata niya ang legs niya eh. Mahaba kasi kaya parang pumapaltik sa left and right eh. Pag tumalon eh. Pero si LeBron ang laro niya hindi ko pa nakita yung niya. Laro niya sa playoff na Medyo. Sino? Si LeBron. Yung yung laro niya na talaga. Hindi pa hindi pa gumagawa ng ng gusto eh, no? Oo. Parang rene-reserve niya lang pag pag medyo na yung sitwasyon eh. Ba't ang tagal? Ulitin ko na ulit. Tagal na. Ayaw nila tayong kalaban eh. Masyado raw tayong malakas eh. Di nangyayari mo, Lods eh. Nati-team wipe eh. Walang yan yung kaninang nasa likod natin. Buti di tayo dinali kagad. Oo na. Ita ko eh. Patakbo na eh. Papunta sa atin eh. Nabigla din siguro eh. Nabigla din siya kasi yung reaction niya tumigil lang eh.
James led the Lakers 25. Tama, nagtapon na naman ng bottled water sa NBA player, si Kyrie Irving yata. Banned for life yung ano. May nagbato na naman? Oh, pangalawa na ulit. Ano? Anak nante, tingnan mo yun. Banned for life na yun, fan na yun. Sa ano? Ban for life? Walang yan naman kasi. Sa game nila. Hindi ko alam kung sa lahat ng NBA games eh. Alam ko sa ano lang eh. Sa Brooklyn Nets lang. Tama yung pagkama lang. Oo. Pero ano to? Problema rin to pag si Davis hindi 100%. Hindi 100% nga pero ayun lang. Pag ganyan mas kailangan ng maraming minutes ni Paul Gasol. Pau Gasol pala. Pau Gasol, Pau Gasol. Sino ba 'yun? Pau Gasol ba? Hindi si Mark Gasol. Mark Gasol. Diba taga dyan siya? No, Spain yun, pre. Taga Spain. Spain? Si Gallinari yung taga rito, Italia. Si Gallinari. Gallinari, Bellinelli. Si Parker. Tony Parker. Hindi. Ay, France yun. France yun. France. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point. Ay, din yun. Kasi laki ko din yun. Si Ginobili. Into the safe zone. Argentina pala. Ginobili dito, laki. Okay. Pero dito siya naglaro tol, sa Italia. Italia. Pero Argentinian siya, di ba? Oo. Total, may dalawa dito. Gusto mo? Para uwi natin yan. Tara. Diyan din ang tinitinang ko eh. Sige, okay yung dalawang yan. Wag, walang pupunta sana nga. Saan may pupunta? Naku, may pupunta tol. Sa kabila may pupunta. Wala. Nandun sila sa blue ha. Primary objective is to kill them all. Defeat the mark. Ang dami nila dun. Secure the area. Ang dami nila. Oo nga eh. Ang dami nila sa kabila. Tignan mo. Ano bang pinagagawan nila dun? Ayun na, pupunta dito yan tol. Pupunta dito yan. Ilot na natin yan. Yung mga baril. Ay, kailangan ko ng baril. Ng bala. Send Claymore. Sige, okay. Sniper rifle here. Ilot na lang natin ng maayos. Wala silang makuha dyan. Alis tayo. Pwede na tayo mag-loadout siguro pagkataas nito. Pwede na yan. Ay, wala. Madamot. SMG here. Dito sa bahay na to. Wala yatang pumunta rito eh. Wala dyan. Wala dyan, sa bahay na yan, wala. Sayang ang pera. Ay, mamigay kayong pera naman. Para kami may laban. Pakyan. Konti na lang. Ayan tol, okay na.
Okay na tol. Tara. Load ko lang to Kunin dito ko sa lang taas. to. Load ko lang Sige, to. sige. Saan buy station natin? Meron... Saan mo gusto? Dito? O dito? Vendor here if you need equipment. Meron. Diyan na tayo tol. Sa tall building? Twin tower? Ayan, dyan sa 193 yan. Ayan, sa ano mong yun? Sa ping mong yan. I'll take that. Ayan. Tara, Jess. Pwede niyan. Ay, may tao tol. May tao. May tao dyan. May tao sabay na yan. Oo, dyan. Sa pupuntahan natin yan. Meron yan. Ay, kala ko dito Ayan, sa... oh. Hindi. Sa buy station, meron. Saan tayo? Dyan, oh. Tuloy pa rin ba tayo, no? Hindi, no. Wag tayo. Tara. Delicate ka. Dito kaya. Natin kaya doon. Sa factory to. I'll try. Tara. Ay, meron pala dyan eh. Hindi ko nakita yan. Yung buy station na yan. Meron. Drop money para drop ko na, oh. Sige. Gawa mo na. Pass UAV. Bala, okay ka naman pa siguro, no? You've got a loadout drop inbound. Hindi pa nalit-load. Watch the enemy. Ay, nasa taas ng truck. Hindi pa nalit. Ayos. Para may pang ano tayo. UAV. Oh, ang dami pera. Nag-auto-pick yung sa akin. Hindi rin ako naka-autopick. Naka-auto-pick up ako eh, pero... minsan nami-miss niya eh. Konti lang, pero... Oo nga. Kaya minsan natatalo tayo eh, pag gano'n eh. Ano yan? Ano itong nakuha mo ito? I'm moving. Airstrike. Ay, iniwan nila. Oo, iniwan. Iniwan ang airstrike. Enemy UAV overhead. Ang bilhin natin. Kontrata dapat. Shopping. May box pa. Ako ang UAV. Bibili akong UAV tol. Sige. Ammunition na lang sa akin. Sige tol. Para at least may idea tayo na saan sila. Friendly UAV overhead. 4,000. I don't know. Ayun, nandiyan. Ito, meron dito sa buy station ito. Ito, bili mo ng ano. Isa pa oh. Self-revive? Ikaw, bili ka na ng isa, tapos yung pangalawa sa akin. Kino mo yung airstrike natin? Kinuha ka na yung drop mo? Tara. Isang recon pa? Gusto mo katayin natin yan? Saan? Eh, wala na. Aalis na to eh. Got a vehicle here. Oo nga, ano? Aalis na yun eh. Recon? Tangin na walang recon. Ayun, meron din ito. Kunin natin yan. Tara. Enemy UAV. Walang kalabang kanina dyan. UAV ka. Wala. Kunin ko lang tong ano, box dito para may pambili tayo ng ano. Be advised, your teammate Hey, has been marked pucha! as a high-value Nakuha ko target. pa ito katabi ng baril. Parehas yung Anak ng sa akin te- kanina. Ano yan? King? Waswa? Hindi ko napansin, oh. Hindi ko napansin. Ayos lang. Ganyan Hindi ko din napansin ganyan to. din nangyayari sa akin kanina eh. Akit muna ako dito. Sige. Walang Diyo naman yan. Yan na. Yan na yung truck. Ay, habol dito to. Airstrike ko. Uy! May snipe ako. Saan? Oh, dito lang sa ano? Sa aeroplano. Aeroplano? Oo, sa tabi. Papunta ako sa iyo eh. Ni-snipe ako. Lapit. You're in the gulag now.
to earn redeployment. Fight's kicking off. Oh, tiyan naman. Get ready to fight. You're next. Lapit Ayan na, eh. tol. Inahabol na ako, tol. Oh, sa tabi. Pag may sasakyan eh, si Bat. Papunta ako sa iyo eh. Type ako. Lapit. Dalawa yun eh. Return to the front line. But if you lose, you're done here. Putang na niya. Uy, bakit tatlo sila, tol? Ay, iba-iba. Iba-ibang team. Oh, yan, dalawa. Iba pa yung nakasasakay ah. Yung may sasakyan. Iba yung pa yun eh. nakasakay. O, iba yung may sasakyan. Iba-iba nga. Kunin ko yung loadout ko. Sige, tol. Sige. Your teammate got a proper sorting. We're sending them home. It's all up to you now. Go for the Putang win. ina, tol. Nadali pa niya ako. Dalawa yung loadout nandun. Oo. Ano yan? Yun yung MP5 ng ano, Black Ops? Gamit mo? Oh, loads. Saka RAM 7 ka, no? RAM 7, saka ano. Oo. Push start? Alam nga, pinapak ako doon. Napulot ko kasing king. Anak ng teteng niya. Push type pero hindi nagpo-push. Pinsan lang gawin. Pinsan lang. Ano nga? Katabi nung ano yung barrel, yung ano kanina? Yung bala? Oh, ay, ganun din eh. Yung pag-pick up ko, nadama eh. Pero yun, ayun. Yun, kompleto na. Hindi lang, Lods. Aid station marked. Nandyan sila, Lods. Nandyan sila. May nakita ko nag-truck eh. Riley, hoy, basta na yan. Rakot ito sa iyo kakali. Tignan mo ang kalat. Riley, Ingat ka na lang, Lods. May maglo-loadout pa sa likod oh. Hindi ka nag-ghost? Ako nga. Hindi pa. Kailangan ko ng ano eh. Ano? Sige, kunin mo na. Sundan kita. Naku, puta, may tao. Ah, meron ba? Sige lang, duman lang. Yun yung ano, yun yung nag-loadout. Ayaw niya ako kumuha, Tol. Ah, nasa taas. Ang atin pala. Kanino tong baril na ano to? Ito, ang P5. Ghosted ka na? Ito, Jer, ang niwan mo eh. Oo, ghosted na ako. Hindi. Hindi sa akin. Sa akin yung MP5 ko. Ito, kanino to? Wait, kamukha ng sayo. Baka pinick up yan yung baril ko. Sige nga, bagsak. Ito yung sa akin, oh. Oh. Parehas yan, oh. Yun na nga. Ah, pinick up. Hindi nagay doon. Uy, may tao, Jer. May tao. Nasa taas. May tao, Jer. May narinig akong footstep eh. Narinig mo ba? Oo. Ah, sabay station sila. Ayun na. Ito yung mga bumanat sa akin kanina. Yung mga to. Yan yata yung nag-loadout eh. Anong bala? Ito, Lods. Ito, meron na, Jer. Meron, Jer. Ito na, okay na, pre. Ito, nakakalat lang. Bounty na lang siguro tayo. Recon pa. Nandiyan yung recon, oh. Hindi, ito sa taas, hindi pa naluto. Pati dito. Yun, hindi pa naluto sa taas. Oh.
Nasa cabinet ni Jessica sa taas. Jer, nandiyan pa rin yung mga ano, yung nakakotse, Jer. Oo nga eh. Kanina pa yan eh. Nandiyan pa sa... Bumaba, tol. Bumaba, Kunin ko yung Raycon Lods, ha. Sige, let's go. Ayun, may taos ka. Papatay ko na to, Lods. Punta na ako dyan. Balik ka ba? Dito, Lods. Dalawa. Tatalikuran natin, Lods. Talikuran natin. Pin mo lang, Lods. Got gas inbound. Safe zone relocated. Nakatakas, Lods. Nakatakas. Yung mga nakasasakyan kanina. Ah, Sila yun. Hindi man tayo nakapag-revenge tuloy. Sayang. iniwan na lang yung sasakyan Sumakay sila nila. kagad eh. Hindi, kumuha ng iba. Abot pa kaya tayo dyan? Sa Raycon? Naku, delicate yan, Lods. Sige lang. Tingnan natin kung ano. Ayun, lipat pa tayo nito. Lahat pala, ni-ninja moves ko itong mga to. Nakandito nakikita. Helicopter. Papunta yung helicopter, Lods. Papunta. Yun! Ito. Punta ko ito. Wala na. Sino may kasalanan? Patay. Pinatay mo, Lods. Oo. Nice one. Sinifor ko yung ano eh. Wala na tayong plate. Pare, wala tayong plate. Meron dun, Lods. Yung plates ng kalaban. Plates ka, pre. Ito, may ano. May balas yan, Jer. May balas yan, oh. Ay, meron pa? Ito. Meron pa ito. Nangyari nga ako. Tangin na yan. Nangyari tayo. Nalikuran tayo. Mayroon pa pala doon. Rocco. Tangin na yan. Nangyari tayo. Nalikuran tayo. Mayroon pa pala doon. Rocco, pare. Ay, pinapasok nyo eh. Yan, Rocco. Estamos na lang guardando. Ay, pinapasok nyo eh. Mukhang alam mo. Hostile dropping into the area. What? We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Wala na yung 15 minutes ni Vector, hindi na dumating. My audio is just, it's so much better. Drop a like, subscribe to the channel. And if you want to hang out with us on my live stream on Twitch, I will
to that down below as well. I go live usually weeknights around 8:30 p.m. Eastern time. All right, guys, so let's jump in. All right, guys, so obviously the first step is to plug your Go XLR into your gaming PC. If you are using a dual PC setup, you're going to plug your Go XLR into your gaming PC. You're going to run an aux cable from the XLR to the line port on your streaming PC. That's going to transfer all the audio from Antay, your Lord. XLR. Saan tayo, Lot? Once you've done that and you plugged it in, you're going to download the software. Saan tayo? Ikaw. Saan tayo? Paano man? Mark a drop point for your team. You've got gas Hanap closing tayo? in fast. Get to the safe zone. Wala tayong na-recon. Ay, na-recon natin pala. Kina-type pala tayo. Pwede tayo? Oo, no. Yan. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Tara. Walang buy station pero ayos ka. Tingnan natin. Pero may bumaba yan. Meron pa rin pupunto. May bumabattle. Yan, bumabattle. Targets are up. Get to work. Patay. Proceed to the mark location and secure the area. Walang baril ah. Meron ka ng baril? Baba! Ang ina! Patay ako nun. Nasa taas doon. Nasa taas na yan. Wala, nandiyan mo na ako abutan doon. Wala na, down ako. Patay ako. Wala na, Lods. Wala na, Lods. Patay na. Iwas ako. Ang bilis naman ang bilis naman nun. Nadali na ako agad. Bale, one plate na lang. Dami. Nagsabay kayo ah. Punta ako dun sa may ano. Sige lang. Yun. Wala ko shotgun. Naku, patay na ako dito. Double gun. Ayos ka. Ayoko. Minsan na lalaki shot ko rin yan eh. Ayun, lucky shot nga, pre. Lucky shot nga. Ayos. Hindi ko rin kabisado yan. Kaya hindi ako gumagamit niya. Ay, kaya nga, hindi ko nga din kabisado ito. Wala kaya dito, Lods? May chopper parating. Enemy helo! Enemy helo! Naku, may tao. Looted, pre. Meron? Looted, tol. Looted yan, ha. Puta, Try delikado ko na ulit naman dito. yan. Dito hindi pa. May baril dito oh. LMG. LMG. Try lang natin to. Ayun na, Lods. Ito na, Lods. Meron nga, Lods. Ito na. Punta na ako dyan. Nandito sa taas ng ano. Huwag ka sa baba, ha? Nandito siya sa taas na to. Kita ko siya eh. Andun, sana. Moving. Disregard left. Gas moving in. Nasa taas siya Barilin mo, eh. Lods. Sakit ko siya. Sumisilip siya eh. Barilin mo lang siya. Nasa bubong siya. Oh, wala. Umiiwas. Down. Yeah, patay na yan. Down lang yun. Sana wala nang ano, kasama yan. Nasaan siya? Nasa bubong. Ah, sa bubong. Ay. Kapit. Mayroon din sa second floor. May kasama.
Yun na nga ang kasama niyan. Primary objective accomplished. Recon Pumasok dyan, pumasok. Dito, sa may red. Down. Eat my ass. Patay na tong kasama niya, tol. Meron pa? Wala na. Pakitap na lang ako pag yan. Okay, copy, tol. Ito na ako. Nice, thank you. Yun yung Rose eh. Yun yung Rose. Yan. eh. Dalawa pala sila. Ito, bala, Lods. Lods, may bala. Oh. Ayos. Pwede na tayo loadout, tol. Oo nga, no. Salamat sa pera. Wala lang tayong buy station, kundi lang to yan. Ayun lang. May chopper, oh. Tara. O, maglakad na lang siguro tayo, no? Lakad na tayo, Lods. Lakad na lang tayo. Lapit lang. May king pa sa buy. Ay, hindi, wala. Minura pa ako ng ano. Yung ginawan mo sa taas, pininismove ko siya eh. Nakapagtago pa siya, nandun siya sa ilalim ng ano. Ayos to, kulungan to Siguro ng mga mga kinakain nila. Hinihintay siyang buhayin yung isa eh, hindi nga pinunta. Oy, may bumabari sa chopper, ah. Meron tao, tol. May tao dyan, tol. May tao, tol. Lipat na tayo. May tao, tol. Lipat na tayo. Tangina, puro may tao yung buy station. Oo, dun lang. Wala bang taasan to? Ah, meron. Yan, dyan. Puro may tao dyan. No. Okay. Ay tayong tantanan. Ayaw tayong tagilan. Ay tayong tigilan. Looted na rin yata dito. Bukas na yung mga ano eh. Looted, tol. Tara. Try natin dito, Jeff. Oh, may tao. May tao, pre. Wala tayong loadout eh. Ang sarap patay ng mga to. Walang loadout eh. Yun naman. Vendor here if you need equipment. Vendor here. Yun na lang siguro sa likod. Ito oh. Tara. Sa bangker. Tara, tol. Tara. Di ka na ini-snipe. Hindi na. Tara. Tara. May kalaban sila eh. Loadout drop on the way. Uy, may loadout sa likod natin. Uy. Sa may aray. Oo, Okay, may aray nga. aray. Ilan kaya? Ilan, tol? Hindi ko pa makita. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Wala. Isa lang nakita ko. Ate. Sa bubong. Ay, pwede sa loob. Sana walang bintana to. To. Kaya nga. Pwede pala yun. Kaya isa. Ano, banata natin yan? Gusto mo? Saan? Yung kanina. Para i-edit dyan. tayo. Gusto mo? Tapos banata natin. Wala nga tayo. Malayo ng bili natin eh. Doon pala yung bilihan eh. Tara na. Sigurin na natin. Sa kanila, tara. Tara, may loadout na tayo eh.
May kalaban dun. Uy, na-stuck ko. Uy. Rambo. Fuck you. Okay na. Namura. Uy, namura. Uy, putang ina, sa aray. May kalaban, pre. Putang ina. Dito ka, Jeff. Ay, puta. Hindi natin napansin sa taas, pre. Jeff, self-revive ka. Self-revive ka, Jeff. Self-revive ka. Self-revive. Mga gago, dinabang tayo. Ay, ang bilis. Sa aking camper. Siguro yung kasama niya. Kasama ni Rambo. Nagsumbong si Rambo. Tumbong. May nagkakambay. Sa aking camper. Pay attention, you'll be out there soon. Get ready to fight, you're next. Listen up, soldier. Win here and you return to O, the nalang front pag-asa, line. lads. But if you lose, you're done. Wala ka ng gulag. You're up, soldier. Let's go. Ah, tapos na. Dalawa. Wala na. Yun! Nice one, there. Ew! Lakas talaga. Lakas talaga yun. Lakas mananyamba. Saan ba tayo maglulot? Saan ka maglulot nito? M-base pare, gusto mo? Dito? Oo, baka wala pa dyan sa mga yan. Try ko. Kung wala, magkiking na lang ako. Try mo lang pala. Umpisan mo dyan, pre. Yan, dyan. Dito kaya? Sige, umpisan mo dyan. Umpisan mo dyan. Nandiyan pa yung truck eh. Uy, hindi pa na-loot nga. Hindi pa. Hindi pa. Kaya mo na lang yan, pre. 52 na lang yan. Parang yun. Dito na lang yan. Team wipe natin yung mga yan. Pero Ay, bukas bukas na rin hindi. to. Hindi siya na-loot na. Oo. Di lang sila, Hindi ano, lang nag-loot ng sipag. Oo. Mas gusto ko to. Madali. PPSH. Mas magaan. Kaya nga. Hindi na ako magtatrack. Tap mo. Ay, pinatay mo to. Magapon eh, natulog. Oh, tratasan mo ngayon ano nito? Ano mo itong ilaw? Oh, jailbreak, pre. Uy! Jailbreak! Tambay-tambay muna. Tumapang ka na, Lods. Pag namatay ka, mabubuhay ka rin naman. Baka yan, mag-glitch pa eh. Baka mag-glitch. Saka mag-glitch. Wala, nakadugtong dito yung ano ko, charger. Combatants are redeploying to the AO. Nice one! Balik ko. Nice one, Jer. May baril dyan, no? Dito meron sa taas. SMG here. Gas rocket system deployed. New safe zone. SMG here. Walang sumabay sa atin. Wala. Ay, sa'yo pala. Wala. Check ko lang tong isa. Kasi. May plates dito. Pag ano. Copy mo. Uy! Okay na, lads. Wala bumagsak dito. Walang tao. Takot ba sila sa atin? Masyado ka doon malakas eh. Masyadong... Ayaw nilang na mahihina.
Kaya umiwas sila dito. Does anyone need this? Ayaw nila. Umiwas sila sa akin eh. Recon. Got gas moving in. Ang ganda Sa tayo ng taas pwesto pala. natin dito. May sasakyan sa ano. Ayan na tala. Mark location and secure the area. Enemy UAV overhead. Ayan na dyan, ha. Taking shots. Ikot lang yan. Bumaba, Lord. Bumaba oh. Parang matatapang eh. Ito. Sige, Lord, tara. Team White. Yun, Pinsan. Pinsan, yan ka, pinsan. Wala din loadout. Wala kara. Ano? Wala din to mga to. Mga inayupak na to. Bababa pa kayo. Oo nga eh. Mabababa Pinabababaan pa tayo eh. Kala ko naman nakaload. Parang may kaya eh. Ay, hindi pa looted pala yung kanina dito. Nakita ko yung mga box eh. Meron? Ay! Wala ka ng plate? Tangin lang yan. Mayroon pala dito. Ilan yan? Isa. Ilan yan, tol? Isa. Ay, dalawa lods. Dalawa. Meron pa sa tower. May busin ko ito mga to. Nalive ping ko lang yung isa. Yung isa nasa tower. Nasa taas. Oh, umakyat siya? Yung kakampi niya. Pero, ayan, dalawa yan eh. Sabi ko may nagbasag. Kala ko ikaw yun. Kalaban. Yan, may kalaban sila. Nakaloadout yung mga yan, sigurado yan. Parang. Yung nasa taas parang nakaloadout na eh. Ayan, dyan sa taas na to? Oo, yan yung taas Oh, niya. nag-snipe nga siya, oh. Parang antena. Ayan, oh, sarap i-snipe. Ayan, oh, sarap i-snipe, oh. May kalaban siya eh. Yun o, yung truck kalaban niya. Nanteting sayang, may buy station. Mas lang yan. Clutch game. Nakikita ako nito, eh. Tangina, snipe na yan, tol, oh. Tignan mo Oo yung nga, snipe eh. na yan, tol. Uy, most wanted pa ako pala. Ay, hunted lang. Bounty. Kunin ko na yung most wanted ko. Ay, may recon tayo pala. Nakanante. Ayan. Tambay muna. Pwede ka na rin pumasok pag ano eh. Ayaw nga pala, may Kunin ko to, sniper. tas mo. May sniper, eh. Nadadaan pa ako sa kanila. Pwede ka rin push left sa mga pader nito. Moving. Hindi ka sigurado makikita dyan. Ayun. May sasakyan pa dito. Your teammate has been designated as a high-value target. Guard them all. Bilisan lang yan kasi baka may snipe ka. Uy! Yun na. Failures of property. Ang bilis naman nun. Ay, Tingnan ko lang yung replay ah. tignan nga natin, Tatol. Oo. Tignan nga natin yun. Parang lupit ano?
Ay, hindi Lapit naman. nito ah. Hindi pinakita yung reply sa akin. Sa'yo nakita mo? Hindi, ito itong expected ko lang siya. Expected lang natin. Tignan natin. 4 kills pa lang naman. Kung may loadout lang ako, kanina ka pa nakatumba dyan. Tangin na ka. Ay, hindi. Load, hindi. Nagpipin eh. Boplok pa nga siya, tol. Nagpipin, Boplok pa no? nga siya. Tignan mo. Oo nga eh. Nachambaan lang Oo, ako. mamamatay na siya. Nachambaan lang. Chamba? Nachambaan lang Oo nga pala eh. niya ako. Pinasundan ka rin ng ano, ng assault rifle. Oo. Hindi rin pala magaling. Chamba. Chamba? Chamba. Chamba kills lang. Number 1 na. Lakas ng chamba na. Lakas ng chamba na. Chambero. Kala ko matindi na eh. Kung ano lang siya, down na dalawang yun eh. Naka-R98 pa siya. Pining pa niya eh. Gusto ko tong Zane. Ang ganda ng baril niya. Gusto ko tong baril. Hindi lang naka-ultra. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. Tutorial on this stuff, guys, for your microphone is really game hungry and you don't have enough to make like a lot. You can use makeup to because that's how you get some station in your vocals. But anyway, this is a microphone tutorial. I just give you a basic setup here. So next thing. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Imbo ka na. Game. Battle Royale. Game. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Game. Five gas is closing in. Proceed to the safe zone. Pili ka, Lods. Ito na yung swerte. Ganda. Ang dami na ano po. Ito wala mapili ng ano. Sabaw niya. Sigurado ang dami nito. Try natin. Dito na tayo. Sige, Tara. dito. Baka natin yung mga yun. Nandyan tayo. Yeah. Baril. Kuha mo baril. Primary objective is to kill them all. Hostile dropping into the area. What? Move to the next area and secure the perimeter.
Walang sumunod. Parang wala, no? Parang wala. Tapos, yan na naman tayo eh. An enemy team is hunting you. Stay alert. Nakalanteteng naman. Dito lang malapit ah. Ha? Nandito lang yan, pre. Yung ano yan. Sabi mo na ako, Lods. Ikaw nang bahala, Lods, ha? Dito lang ako sa malapit sa'yo. Madali nila ako, Lods. I-isolate natin yung ano. Ikaw nang bahala, Lods. Assault rifle. Uy, tatlo na, tol. Nandito lang yan. Sa taas siguro yan eh. O ako lumapit sa kanila. Ako lumapit siguro sa kanila. Nagtatlo. Siya, delikado to, ha. Na dalawa na. Ako nga lumapit sa kanila, nandyan. Nandun sila. Oo, nandun sila. Lay mo na ako, Lods. Parang di tayo mano. Sige, sige. Tignan mo, lumayo din sila, Lods. Wala nga, ang secure natin, open pa. Laglag yan. Pinapapatay yata tayo eh. Tagpina, dito sa gitna. Inutusan tayo sa ano. Puta, dalawa na ulit. Yan na. Punta ko dyan. Sinusundan ka. Ayun sila, oh. Tanga na, may tao sa secure. May bumili, oh. Saan ba yun? Sa ilalim? Sa parking? Hindi, sa ilalim yun. Diba? May bumili dito, may bumili dito. Ayun, yan talo. Nagpa-parachute oh. Contact! Ang lakas ng baril. Anak ng titig. Multi-system deployed. Diyan na. Takot eh. Safe. You lost the enemy trackers. Nice one. Sila yun eh, no? Tignan natin sila natin. Baka pwede tayo mag-load out. Ay, hindi. Nandito tol. Salads. Moving out. Nandyan sila ito. Nandyan sila, yan. Ano, push natin, Jar? Dito lang ako. Sa bahay ba? Ito. Ayun na, nabulog na ako. Sharpen up. Patay mo, ha? Hindi. Dito. Sustaining fire. Mintis pa siya eh. Welcome to the gulag. If you survive, Tangina. Yung mga baril ng mga putang. Dalawa ba yun o mag-isa lang? Meron ba tayo rin? Meron sa taas pa. Dalawa. Nasa taas yung isa. Yeah. Isa lang yan. Balikan natin pag ano. time for a bit of argy-bargy. Pag makalaya. Kaya nga. Self-sorted. You're up next. Ibon man may layang lumipad. Uy. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over.
You're up, soldier. Now go sort this out. Ay! Worse for wear. You're heading back to base. Nauna. Mas maganda yung tira niya. Still by your release. We're gonna move over Nako, to shotgun. Ulitin mo na lang. but Ayan. Wala na lang, patay na yun. Sa'yo lang siya. Pangit ng pwesto ng Recon. Doon kasi sa ano. Ang pangit nga to. Lagay pa sa gitna. Sali natin si ano. Si Chef Zorro. Kilala mo siya, di ba? Sino? Jer? Chef Zorro? Sino? Chef Zorro? Kilala mo, di ba? Ay, wala naman siya eh. I don't... Hanggang mamaya ka ba, Jer? Hanggang mamaya ka pa? Ikaw, kung may kalaro ako eh, naglalaro ako eh. Hindi. Hindi, liligo lang ako saglit sana. Liligo lang ako saglit. Sige. Para Wala problema, kain lang ako. Ligo lang ako saglit. Pero naka-online ka pa. Kain ka muna. Oo. Pero kung ilang minutes Okay. di mag-online ako. Hindi ko naman papatayin sa akin. Basta ako naka-online lang. Liligo lang ako saglit. Sige. Ligo lang ako saglit lang. Saan? Mag-message ka lang sa ano, sa chat. Sige, tol. Sige. Ligo muna ako, ligo. Sige.